Tara na at magkaisa para kay Attorney Paul Mauricio para sangguniang panglungsod. Numero 15 sa balota nyo, Attorney Paul Mauricio. Tara na't iluglok sa konseho ang ating kaibigang Paul Mauricio. Ihalal, Attorney Paul Mauricio. Maninindigan sa mga kapuspalad, magsisilbing tinig ng taong bayan. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Masiglang tutugon sa nangangailangan, pantay-pantay, walang mahirap mayaman. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Attorney Paul Mauricio, number 15 sa balota, palangiti at maaasahan. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Tara na't iluklok sa konseho ang ating kaibigang Paul Mauricio. Ihalal, Attorney Paul Mauricio. Maninindigan sa mga kapuspalad, magsisilbing tinig ng taong bayan. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Masiglang tutugon sa nangangailangan, pantay-pantay, walang mahirap mayaman. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Attorney Paul Mauricio, number 15 sa balota, palangiti at maaasahan. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Attorney Paul Mauricio, numero 15 sa balota nyo. Siya nga po ang magsisilbing tagapagtanggol ng bawat isa sa atin sa konseho. Abogadong may paninindigan at tapat na maninilbihan sa ating mga kababayan. Attorney Paul Mauricio, numero 15 sa balota nyo. Attorney Paul Mauricio, para sa mas masagana, mas maunlad at mas maayos na gobyerno. Attorney Paul Mauricio. Tara na't iluklok sa konseho ang ating kaibigang Paul Mauricio. Ihalal, Attorney Paul Mauricio. Maninindigan sa mga kapuspalad, magsisilbing tinig ng taong bayan. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian. Attorney Paul Mauricio sa sanggunian.